pong dalawa. Oh. Okay. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayun mga kamba, nagbabalik tayo ulit sa ating YouTube channel. Ayan. May palaban tayo ng mga Tagalog natin. So yung sitwasyon ng gagamba, pahirapan pa rin ng supply, mataas pa rin ang presyo dahil mataas ang kuha natin doon sa bukid. So tayo ay rekta talaga tayo sa hunter, hindi tayo yung rekta na sinasabi dumadaan pa ng ahente. Hindi tayo talagang sa hunter talaga tayo nakarekta. May sarili akong mga hunter. Yan. So yung presyo ng gagamba nila ganon din sa kuha nila sa hunter sa ahente. Tinapatan ko na para yung mga tao ko hindi na masulot ng ahente doon ng umiikot. Yan. Kasi pagka sasabay ako sa presyo ng ahente doon ng umiikot, doon na nila ibibigay. Tataasan lang ng maliit, doon na ibibigay. Pero ngayon sinabay ko na doon sa presyo ng ahente. Pagkuha ng mga tagaway nila, pinarehas ko na sa presyo. Yun, sinipag sila. Kahit pa paano, kahit gaano kahirap ang gagamba, meron pa rin tayong darating. Ikalawang araw, tatlong araw, ganyan. So asusuplayan pa rin natin yung sarili nating mga pauso. Kasi may mga pauso tayo na hindi maiwasan. Diyan din na nabubuhay yung mga manininda natin. Yan. Kaya kailan na hindi sila maputulan para kumita rin sila. Yan. So bago kayo manood ng ating palaban mga kagamba, ay shout out muna tayo. Yan, shout out kay kay Merlin Perez. Yan, shout out sa iyo Merlin Perez. Kay Ibok Official, yan, shout out sa iyo Ibok Official, taga Bulacan yan. Si Jisan Adlawan, shout out sa iyo Jisan Adlawan. Si Gagambal TV, yan, Kasakmal TV. Si Rans Airi, Victor Leonsem, yan. Si Liam Kalara, shout out din sa'yo Michael Gio Arsigal. Si Arlan Urbano ng Taiwan, yan, nanonood yan. Si Dilby TV, shout out sa'yo. Kay Kevin Austria, shout out sa'yo. Kay Tukwa Channel, kay Rancy TV, yan. Si Bita Keeper, yan, shoutout sa'yo. Ayun, yung gusto magpa-shoutout mga kagamba, comment lang kayo dyan sa ating comment section. Yan. So panoorin natin tong laban na to. Ito, labanin natin yan. At saka yan. Yan. Tingnan natin ha. Maglalaman tong dalawa. Okay. Lag yung butchog. Wala na nga Tingnan natin kung mabibilutan niya. Isang bolos lang sila. Nabilom agad tong wala na itong butchog. Talo butchog. So ayan, napanood nyo. Sana ay nagustuhan nyo pa rin yung mga palaban natin. Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger.
dito sa Pinas yan. Suportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo, si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!